Good afternoon! Kaya magmumukbang tayo. Pero konti lang yung pagkain, baka kulangin. Kasi budget muna, wala ng pera. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo yung pagkain namin. Gano'ng kaliit lang. Ayan, yan yung tira-tira kanina, umaga. Ayan, always kape. Taga-kain, dapat may kape. Ayan, ito yung kape na ginagamit namin. Ayan. Natural lang siya, galing siya ng Mindanao. Ayan. Ayan, sunog na hotdog. Luto ko. Bigyan nila. Ayan, may mais. Kunti na lang pagkain ni Marie. Diet siya. Tapos to sa akin. Ayan, kunti-kunti lang. Bakit? Kulang pa to sa akin. Ayan, kain tayo. Harap. Try natin tong porky na ano. Masarap ba ito, Marlene? Kuha ka ng ganito, oh. Masarap. Lahat pork ang hotdog, pork ang ano, pork din to. Ay, bakit asin? Lagi na lang sunog pag naluluto ko ng hotdog, hindi ko makontrol. Patay maling? Maling? Hindi mo. Wala ng maling. Masyado namang sunog. Hotdog na may cheese. Ayan. Sarap. Kakaiba yung kape kasi ano. Basta ibang kape to. Ayan. Native coffee to, galing ng Cotabato. Sarap. Sarap. Tapos may mais pa ako dito. Panghimagas. Tamis.
Wala na. Kape na lang. Perfect. Basta, pag-ibutok na. Thank you sa lahat ng nag-donate ng pagkain. Thank you guys. Ang kape ko, donation din. Yung mais donation. At saka, ang ulam, may nag-donate din ng ulam dito sa amin. Pwede kaanin na lang ang ano yun. Char. Thank you guys for watching. Bye-bye. Keep on watching! Keep on watching pala. Bye-bye.